Welcome back to our channel! Kung bago ka pa lang dito, please don't forget to subscribe. Thank you! Ulam natin ngayon ay roasted chicken with a twist. Ito! Yes! Roasted chicken with a twist. Napakasarap. Napakasarap. May shrimp inside. So, makikita sa video na to kung paano namin niluto. Andito! So, ngayon yung nakikita nyo sa video, nag-grind ako ng ginger. Ay, ng ginger. Nag-grind ako ng garlic. Garlic. Grind. Then, lagyan natin siyang basta lalagyan. Ito yung magiging sauce natin. Yan. May garlic tayo. Ingredients natin. Black pepper. Konting magic syrup. Onion. Siyempre yung lemongrass natin. Pampabango. And yung butter natin. And yung pang-twist natin. Itong ano natin, mamasita na sauce. Pampalasa. And syempre, yung shrimp natin. And yung malaking chicken natin. Yun. Yan. Tapos, yung garlic natin, lagyan natin ng sauce. Yan, mix lang tayo. Mix. Napakalasa talaga mga ka-GP. Mix lang. Ano siya eh, parang buttered garlic. Buttered garlic to mga ka-GP. Buttered garlic na. Buttered garlic shrimp. Ngayon, iangat natin yung ano, yung skin niya. Angat. Just use one finger. Angat. Kasi dito sa loob natin, ilalagay yung sauce natin para mas manuot yung lasa natin. Angat. Na? Angat. Then, yung sauce natin. Spoon natin. Ayan. As you can see, ayan na. Ayan. Iyon. Ayan. Then, spread out. Diba? Ganyan. Massage. Ayan. Para mas lalong lumasa. Ayan. Para yung lasa niya nanonood sa laman. Hindi lang sa balat. Dito sa laman ng chicken. Para lasa-lasa. Kabila naman. Yun. Spread lang at natin. Spread. Sarap na dek, no? Lasa talaga siya. Then, yung sa leg naman, tingnan nyo kung paano ko ginawa. Yun. Na-spread out. Tudok. Tinagin sa baw. Sarap. Yun. Tapos kabilang leg. Yan. Spread out ulit. Chicken oil. Talagang Chicken oil. the best. Manunuot talaga yung lasa niya. Inside and out. Yun. Spread. Yun. Konting massage. Yung sauce talagang tamang-tama lang talaga. Walang labis. Hindi labis. Walang labis, walang kulang. Yan. Hanggang ano na yun. Hanggang likod na. Mag-spread out na kasi yan. Yup. Diba? Napakasarap nito. Sarap. Lambot. Tsaka juicy yun Yun. Sinisimot ko lang tong sauce natin. Napakasarap. Napakalasa. Siyempre, kaya pag nagluto, may pagmamahal. Yan, massage. Front and back. Yan. Okay na. May sauce na. Yung loob. Okay na. Ngayon, ipapasok natin yung butter. Tingnan nyo kung saan ko pinasok. Yun. Yan. Kabilaan yan. Pag ano na kasi yan, pag natunaw, ayan, magmamelt na yan eh.
pag naapuyan na. Yan, magmimelt na yan. So, left and right, nilagyan ko siya ng butter. Then, yung isang butter, ilalagay ko sa loob. Yun. Yun, sakto. Diba? Sakto, sarap. Yun. Then, ilalagay ko yung buong onion natin. Yun. Diba? Sarap. Tapos yung pangmalakasan natin, lagyan natin yung shrimp. Ilang piraso ba yung shrimp natin? 6 ba? 7? Medyo madami din, pero yan. Yun yung with a twist eh. Kanila nasahan mo yung ano eh. Yung shrimp. Lumasa yung shrimp mga kajik sa chicken. Ano? Sarap, pwede nyo itry sa inyo mga bahay. Sarap. The best. The best. Yun. Then, Thanks. nilagyan ko ulit ng chicken yung loob niya. Yung sa skin. Ay, ng shrimp. Shrimp. Kabilaan. Ngayon, ipapasok natin yung lemongrass natin. Ito yung pang-aroma to eh. Diba talaga yung pag may lemongrass? Ang sarap, no? Pero matamis-tamis siya na bango. Ayun. Ayan, no? Nandun ka GP talaga. Try na to. The best. Yes. Yan. Konting massage lang. Yan. Then, lagyan natin sa ibabaw ng black pepper. Yan. Pampalasa din kasi yung pepper na yan. Yan. Paminta. Lagyan natin. Yan. Yan. Marami akong nilagay dahil si daddy kasi favorite na yung black pepper. Mahilig ako sa paminta eh. Then, yung likod naman. Yan. Up. Sarap yan. Binuhos na po. Massage lang yung chicken. Para mas manuot yung mga nilagay nating pampalasa. Napakasarap. Dahil na yan, seafood lover kami. So, pwede na ba din lagyan gawing ano yung chicken, lagyan ng seafood. Why not? Diba? Ito na. Ayan na. Yun. Ready na. Pwede na Ready siyang na. isalang. Mga GP. Maya-maya, isalang na natin. Ano niya? So, yung ginawa ni Daddy, yung sa, ano niya, sa may, sa may pot niya, yung sa may yung dulo, nilagyan niya ng toothpick. Ayun, oh. Yeah, As you can see, naman hindi nakita yung lemongrass. Kanina kasi, lumabas pa yun. Nakaluha pa yung lemongrass. Yun, kinlose lang namin using toothpick. Yan. Madami 60 minutes. Eh. Na natin. 60 minutes. Tapos, yung temperature natin, 200 ba? Yan. Nakikita nyo dyan? Sarap. Yeah. Yun, no? Yan, nakasalang siya. Sarap. So after nyan, wala na tayong kailangan gawin kundi maghintay. So silip-silipin na lang natin yung ating chicken. Kung ano yung nangyayari sa kanya. Okay. Baka masunog, kaya kailangan bantayan. So, ito na, tingnan nyo, luto na. Ang bilis, di ba? Kaya Luto ang bilis na. yung maluto. Luto na, oh. Naku po, tingnan nyo naman yan, mga ka-GP. Ayan, oh. Luto na siya. Yun. Naku po. Ito na, oh. Pinapapak na namin. Ayan, oh. Ay, pinapapak namin ngayon. Ito. Napaka-juicy Sarap. niya. Ang pabata. Bulat. Yan. Ayun na, ano? Ayun. Yun. Ngayon, hiwain natin. Hinihiwa pala sa video, pero ito, Hiwa na siya. Hinihiwa pa sa video, pero ito, kitang-kita nyo. Napaghihiwa na namin at pinapapak na namin dito. yun. Ayan, oh. Nakikita nyo naman na talaga, ayun, oh.
Yung shrimp. Umubas na. Ating unang hipon. Yun. Tapos kailangan pa natin ng rice. Sinabitin tayo sa kanin. Yung pangalawang hipon. Ayan. Rice pa tayo. Ayun, ha. Sarap. Lumasa talaga yung shrimp sa chicken, no, Dad, no? Ayun. At saka napaka-juicy niya. Yung Yung shrimp naging garlic buttered shrimp sa loob ng chicken. Diba? Nasa loob ng chicken, meron dong onion, meron butter, may garlic. Butter, garlic, shrimp. I-try nyo to. Kahit bata, magugustuhan, no, Dad, no? Mga chikiting nyo. Napaka-juicy. Sulit na sulit magtalo ng chicken. Kasi ano pa kayo? Mas Tapos makakabulo kasi talaga pag nagluluto. Nakuha namin yung ano dyan, yung parang pinaglutuan yung chicken oil. Yun, no? Ang sarap. Garlic chicken oil. Garlic chicken oil. Pwede nyo siyang isa-isabaw sa Rice. sa kanin. Yan. Parang yung mga garlic kanina. Napunta yung mga lasa nila eh. Oo, diba? Sarap. Sarap. Napaka-juicy. So, kung nagustuhan nyo yung ulam natin ngayon na roasted chicken with a twist, with a shrimp inside, don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. Keep safe. Stay home lang muna. God bless. See you in our next video. Bye. Bye mga GB. Okay. Perfect. You